Kumusta po? Honeylet, welcome to New York. Hindi sumipot sa United Nations General Assembly ang Pangulong Duterte, pero ang partner niyang si Shalito Honeylet Avanceña nasa New York ngayon. Nang tanungin siya ng ABS-CBN News matapos manood ng Miss Saigon sa Broadway kung bahagi siya ng delegasyon ng Pilipinas sa United Nations General Assembly, ito ang sagot niya. Part po kayo ng UNGA? Pero nagbago ang sagot niya nang tanungin kung ano ang parte niya sa UNGA. Ano pong role niyo sa UNGA? Invited lang. Is the Philippine government paying for your stay here po? Ayon sa tagapagsalita ng DFA na si Robespierre Bolivar, naimbitahang dumalo sa side meeting si Avanceña para sa kanyang advokasya. Nagbigay naman ng mas malinaw na eksplanasyon si Secretary Alan Peter Cayetano. The First Lady of the United States of America personally invited Miss Honeylet. Just because the President can't go, that doesn't stop the spouse or his representative from attending. Ayon kay Cayetano, hindi opisyal na kasama sa delegasyon ng Pilipinas sa UNGA si Avanceña, pero hindi malinaw kung personal o sagot ng gobyerno ang biyahe ni Avanceña. It's not really that relevant who pays, because if it's the government, para sa gobyerno naman yung ginagawa niya. Ayon sa mga opisyal dito, kabilang si Avanceña sa mga dumalo sa tanghaliang pinangunahan ni First Lady Melania Trump para sa mga asawa ng mga world leaders. Is she considered as our First Lady? I think in the layman's term, yes. Siya naggagampanan ng role na yun. No? But I mean, officially hindi, dahil it's up to the President and to say. Samantala, bukod sa 12 miyembro ng Presidential Broadcast Staff Radio Television o RTVM, kasama rin ni Cayetano sa New York sina PCOO Assistant Secretary Mocha Uson at DFA Consultant RJ Nieto na mas kilala bilang Thinking Pinoy. Don Tagala, ABS-CBN News, New York.